po. Ito? 207. 207. Isang baba lang, ground na. Ayan, diyan ka muna sa CR. Walking to Alona Beach. Restaurant ba yan? Hello guys, mag-dinner kami. Narinig ka ni Kuya. Going it's dinner time. Ay, sorry. Kaya laki lang wala. Lakasan. Next time. RD.
sa bar, pool bar na. Yes. Happy hour. So magna-night swimming kami tapos inom kami na, magka-cocktail kami. Naantok na ako.